Best friend, kay nabasa akong cellphone, so not charging, not liquid has been detected in the lightning connector. Disconnect and allow the connector to dry several hours. So, kay nahulog ang akong cellphone. So, ang way is, i-turn off na. Tanggalin natin. I-turn off natin siya, mga best friend. Siri, please turn off my cellphone. Just to confirm, you want to power off this device? Yes, please. So, turn off. Tapos, ilagay natin siya sa may bigas para yan. Para try natin mamaya few minutes kung maugat siya. So, yan. Kukunin na natin yung cellphone natin. Kumusta na kaya to? So, ayan na. Try natin i-open. So, ayan na mga best friend. Naka-open na siya. Tapos, i-try natin ng charge. Ayan. Charge na. So, nag-dry na siya. O, diba bongga? Perfect.